Paraiso, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan. Official draw result for July 10, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 21 and 22. 21, 22 in exact order. Loto, buhay ginawa kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahan.